Butas yan. Butas? Butas ka. Yan, parang may nest. Wow! Ayan yung web. Ayan mga kabarako, so pagdating natin, so register muna tayo dito. Pag register nyo, lalagyan kayo ng parang bracelet. Diba kami, day tour kami, kaya day tour yun mga kabarako. Wow, ang ganda oh. Picture muna tayo dito sa pinaka pangalan. Treasure Mountain, Tanay Rizal, established 2017 lang pala ito mga kabarako. Ito yung mga makikita natin. So 300 meters pavilion. So may campsite, may ano ba yan? Barrel bath, may rock formations, and then may Bosay Falls. So almost 1 kilometer. Kaya ba natin lakarin yun? Pero maghanap muna kami ng kakainan. So ayan mga kabarako, mag-alas stress na. So manananghalian pa lang kami. So nag-order kami ng beef tapa and bangsilog. So napakalawak naman ang kainan nila dito, napaka-spacious. Yan, kain muna tayo. Try natin yung beef tapa mga kabarako para sa inyo. Okay, pwede na. Pwede, sarap. Tumatan yung kanilang sinangag. Okay yan. Tikman mo lang sarap yan. Thank you. Thank you. Mango. Mango shake. Napakaganda ng ng saying sa basa nila. Just hold to your dreams and never give up. Yan, para sa ating lahat yan mga kabarako. Okay, tingnan natin. Wow, sarap. Tapos na tayong kumain. So ikot na tayo dito. Mapapansin nyo dito sa taas, may camping area. Pwede ka magdala ng sarili mong tent, pero meron silang for rent. Ayun mga kabarako, let nature take its course. Wow, laki ng bato dito. Ang maganda lang dito, may sementadong trail paakyat. Grabe, kitang araw. Lakas ang trip natin. So meron ding view deck. So 100 meters. So tingnan natin. So dito yata nangyayari yung tinatawag nilang Sea of Clouds. Kaya lang nangyayari lang yun pagka oo, in the morning, and depende sa weather. Ayun ang mga camping area mga kabarako. Dito mayroon pa. Napakaganda. Ayun mga camping area. Ayun yung web. So no littering, noise regulation at any time of the day. So bawal ang maingay dito. Oh, grabe.
Grabe talaga, napaka-solid. Talaga napakasarap i-drone sana mga kabarako. Wow. As in, just wow. Talaga napaka-solid mga kabarako. Ay, napakalalim niya, no. Dito sa area na to, nandito na yung nakikita natin na spider web. So meron mga duyan sa mga kahoy. Ayan pa, oh. Maliliit na duyan. And then ito na yung spider web dito. Ito yung mga nakikita ko sa post ng mga nagpupunta rito, ano. So ayan mga kabarako, oh. So ayun yung rock formation sa unahan. Hindi natin may experience yung spider web. Sayang. So may meaning to say, pababa pa to doon, paikot-ikot, napapansin nyo yung trail na ito. Alright. Buti na lang, hindi ano to, puro hagdan, kundi iwan na naman sa baba si Mrs. Barako. Pinagmamalaking rock formations dito. Pero may paalala sa atin yan. So, be cautious of taking photos at the rock formations. Take photos at your own risk. So, mag-iingat tayo rito. Wow, lalaki ng tipak ng bato mga kabarako. Wala kayong ahas dito? Tama na yan. Uy, yan. Grabe, ang taas mga kabarako yun. Ayun, oh. Ayun yung pinakababa. Sobrang taas. More or less baka 500 meters yan may git. May ilog doon sa baba. Grabe, nakakatakot. May ano ako, may fear of heights. Kaya nalulula ako ng konti. Grabe. Open na to, oh. So dito tayo. Grabe talaga. So kung makakadayo kayo rito at may dala kayong drone, napakasarap i-drone yan, oh. Napakasarap. Silip lang tayo. Ayun mga kabarako, oh. Sanda lang tayo dito sa may tipak ng bato. Oh wow, napaka-amazing nitong rock formations dito. Ngayon may butas. Butas? Butas ka. Ayun, parang may nest. Wow! Solid ang bato mga kabarako. Pero parang umalog. Pero umalog. Umalog. So meron pa dito sa dulo. Ito. Ano ba ka mamaya? Biglang... Ano yung photos? Take out your own data na kalagay. Ayan. Sobra. Oops. Wala naman sigurong ahas mga kabarako, no? So yan. Napakasarap dito sa mga rock enthusiasts, no? Mahilig sa mga adventure, mga trekking, ganun. Malalim pala yun. Malalim na pala yun. Balik na tayo. Balik na tayo. Ingat lang tayo, ingat. Balik na. Ah! Ay, sa taas mga kabarako.
ang daming upuan kagaya nito. So pag naupo ka rito, ayan, napaka-perfect ng spot. Ayan. Ano masasabi mo, Mrs. Barako? Solid, grabe, ang ganda ng view. Nakakatakot lang yung pagpapapicture kasi sabi at your own risk daw. Kapag may nangyari sa hindi maganda, bahala ka sa buhay mo. Pero ingat-ingat, ang ganda. Solid talaga. Puntahan nyo to, Treasure Mountain, hindi kayo magsisisi. Ang ganda ng pagkaka-design nila dito mga kabarako, pagkaka-landscape nila. We got there the spider web. Mataas din pala yan mga kabarako, yung taas nila oh. Nakakalula din. Pero sa tingin ko kanina, meron namang mga tali. Ayun, meron yung mga bata, may mga harness. Parang di ko kaya. Pauwi na tayo mga kabarako. Ayun oh. Ang daming papasok ngayon, mga magkakamping yan. Overnight camping mga kabarako. Ayun mga kabarako, ang oras natin is 4 o'clock. So, alis na tayo dito sa Treasure Mountain. Have to be honest with our motorcycle, talagang yung mga ganito kalaban to ng NMAX. Bago yung gulong ko mga kabarako, gumagana yung ABS ko. Isa, dalawa, tatlo, 4. Thank you kuya. Yan, shoutout kay kuya. Lintik na pag-ibig, parang kidlat. Puso kong tahimik na naghihintay, bigla mong ginulat. Di ko man lang napansin ang iyong pagdating. Daig mo pa ang isang bagyong namuko sa malayo. Ihip ng hangin biglang nag-iba, sinundan pa ng kulog at kidlat. Sa biglang buhos ng iyo sa akin, ako'y napakanta. Yan mga kabarako, maraming salamat sa pagsama ninyo sa buong maghapon na ito. Yan, 4:41 na ng oras. Nandito tayo sa kahabaan nito ng Antipolo City. Ayan, so kung nagustuhan niyo ang aming content, consider subscribing to the channel and click the notification bell para updated kayo sa mga susunod natin mga adventure mga kabarako. Watch, like and share ang video, ano? So yan, maraming salamat sa pag-appreciate ninyo sa mga sinishare natin mga videos. Muli, nagpapaalala sa inyo, Renz of Team Barako Motovlog, and of course with Mrs. Barako. Don't forget to pray before you ride. Never twist the throttle with your ego. Mula dito sa Antipolo City, good afternoon and God bless. Isa, dalawa, tatlo, 4. Para expressway ah.